Alright, meron tayong problema kay Octavia. Susi on. Okay naman lahat ng indications. Punta tayo sa volt meter. So meron tayong 12.8 volts. So dapat kapag in-on ko yung ignition, papalo yung fuel pump, diba? Dito maririnig. Tingnan natin, pakinggan natin. Walang palo ng fuel pump, kaya hindi siya mag-start. Okay, so meron tayong 12.6 volts. Wala namang indication ng kahit anong error. Normal naman lahat. May gas. Ayan. So gagawin ko muna, papahinga ko muna uli yung motor. Sa katunayan, ito yung first time na i-start ko sa ngayong araw na to. Nga, narinig ko yung fuel pump, hindi nag-pump o hindi nag-initialize yung fuel pump. Dapat maririnig mo yun dito at saka mararamdaman mo, pero wala kang marinig dito. Balikan ko mamaya after 30 minutes. Pag wala pa rin, i-report ko na kay Sir Chino sa sukat. Alright, first problem ko sa aking 400NK. Sana wala lang, sana fuse lang.